welcome to RS channel mga buddy. Bago ang lahat, naanyayahan ko kayong mag-like, comment at subscribe sa mga hindi pa subscriber dyan mga buddy. So ang content natin mga buddy ay clearing of line canal or line dish. So tara mga buddy, let's do this. Okay, tanggalin. Ayan mga buddy, palitan natin ng bucket. Ilalagay natin yun siya. Yun. Ilan niya ba? Para madilim. Yan. Mga buddy, bucket na mayroon siyang yan. Yung conversion natin buddy na may ipin. Gagamitin natin yan mga buddy sa kanal. So makikita nyo mamaya pagpunta natin doon. Ayan, tinatanggal na natin yung ating bucket. So kita-kita tayo sa site mga buddy kung ano ang purpose niyang bucket na ilalagay natin. Ayan. So ayan mga buddy, pinapalitan na natin. Ayan, napalitan na natin siya. So kita-kita tayo sa taas mga buddy kung paano gagamitin yan. So maraming salamat. So ayan na mga buddy, napalitan na natin ang ating bucket. Yun, kung makikita nyo may naka-usli doon sa dulo. So nagkakarga lang tayo ng diesel. Ayan ang ating diesel. Aliwanag ko mamaya kung paano yan gagamitin. So magkita-kita tayo sa site mga buddy. Siguro travel tayo ng mga 30 minutes papunta sa ating project site. So ayan na mga buddy, nandito na tayo sa site. Yan, makikita nyo ngayon kung saan natin gagamitin yung bucket na ipinalit natin kanina na meron tayong ginawang conversion. Yan mga buddy, linisin natin yung kanal na yan. Kasi mga buddy, kung tao yan, habutin sila ng 1 linggo dyan. Hanim lang yung timur na tao natin. So kailangan natin tulungan para mapadali. So sige, tara mga buddy, panoorin nyo.
So ayan na mga buddy, tapos na tayo. Kunti na lang ang gagawin ng mga tao. So finishing touch na lang yan mga buddy. So dito na nagtatapos ang ating vlog mga buddy. Pauwi na tayo sa ating compound.